Ito, durok mo yan, sir. Durok? Ayun, magagandang klase to. Magkano dyan, sir? 500? Ayun, oh. Ayun, oh. Yo, what's up mga Kadutski? It's me again, your Kadutski, making your life happy. So for today's vlog, nandito ulit tayo sa mga Tarim, Pangasinan. Siyempre, update tayo ng mga presyohan ng mga biik, mga baboy. So siyempre, dito lang tayo nakakita ng mga biik eh. So every Sunday po dito ang market day. Agahan nyo lang po kasi dito mabilis na uubos yung mga biik. Kaya agahan nyo. So bago ang lahat, sa mga bago dyan, please subscribe our channel Adventures of Dusky. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga Kadusky. Tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun, no? So yun, dito tayo mga Kadusky. Nandito sila, sir. Ayun, may mga buyers. So sir, good morning, sir. Ayan, may mga si Sir anto lang may karadyo, sir. Sir Robert. Ayan, dito si Sir Robert. Si Sir, nandito sila, sir. Nandito sila, sir, uli. Nung last, wala sila dito. Hindi natin naabutan. Pero matagal. Ayan, o, ayan, o. Malalaki. Ayan, o. Damam. Ayan, o. Ayan, o. So mga Kadutski dyan, dito mabilis lang ang bentahan. Kaya agahan nyo. Ayan, may mga buyers tayo dito. Ayan, medyo busy pa sila. Kaya mamaya tayo magtatanong kung magkano yung mga presyohan nila dito. So nakita nyo naman, maraming mga baboy ngayon. Malalaki, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. May mga ibang kulay pa. Durok. Durok daw, durok. Ayan. Tanungin na natin si Sir Pinyol kasi naantok na. Sir, magkano bigayan nyo ngayon dito, sir? 6.5 po yan. 6.5. Kahit na na dyan, sir? Oo. Ayun, no, 6.5. Oh. Mga ilang buwan na yun, sir? 45 days. 45 days pa lang. Malalaki na, oh. Ayun, no. 45 days, 6.5 lang, oh. Yung malalaki ngayon, sir, no. Ayun, may babae, may lalaki na dyan, sir, no. Oo, meron. Halo-halo na, no. Thank you, sir, ah. Okay. Ayun, balikan natin si Sir Robert kasi medyo busy pa. Mura lang, 5.5 lang, boss. 5.5, ayun, no, dito, no. Magaganda. Magaganda. Oo. May bawas pa. May bawas pa, babasan. Kasi bawas na yung buntot. Oo, dito, to. Bawas ng buntot. Oh, magkano, sir? 5.5? 5.5. 5.5. May bawas pa. Ilang araw na yun, sir? 40 days. 40 days pa lang. Ayan, no, malalaki na. Ayan, matitiba. Di na ni madam. Bibili na sila, ma'am. May bawas pa yan, ma'am. Kay Sir Robert. 5.5. Tapos ayun po, Pagka ganun, sir. Puso. Magkano dito, sir? 8,000. Yan yung 8.8. 8.8. Ito yung 8.8. 8.8. Ayun, no. 8.8. Malalaki na to. 8.8. Ilang buwan na yan, sir? 2 months. 2 months. Dadalawa. 8.8. May bawas pa yun, sir? May bawas po. May bawas pa. So, Wala pang bawas yan. Hindi pa putol ang buntot. hindi pa putol pero may bawas sa presyo. Yan. Ayun, no. Si Sir Robert yun, no. So dito mga Kadutski, lahat may bawas. May bawas. Siyempre basta Wala naman sure buyer. tagpas yan, eh. Oo. Basta sure buyer. Basta sure buyer, tatawad ka. Ayun, nandito si Sir Mario. Sir Mario. Hindi, magja-jacket muna para... Oh, asan yung jacket niya, sir? Andun, oh, mamaya na. Mamaya na. Ayun, no. Ayun, dito, sir. 5,000. 5,000 naman dito. Ayun, iba kulay nito na naman, sir, no? Yan yung Clorox. Clorox. Ito yung Clorox. Oh, Clorox. Iba yung kamukha ng durok. Oh, kamukha ng Clorox. Ayun, no. 5,000. 5,000. Ito, sir, ilang buwan na, ilang araw na? 40 days. Palang magbita yung isa eh. 5,000 doon, 5,500. Pero magaganda naman. Pero magaganda rin. May bawas na, putol ang buntot. May bawas pa. Ayun, oh, may putol ang buntot.
Nabawasan na. Nabawasan na. Oh, ito magaganda talaga. Maraming bias dito mga kadudski. So lagi dapat maaga. Ayun, matatakaw oh. Ayun, no? Ayan. Ganyan lang kasi. Ito medyo maliliit to, so wala pa dito yung may-ari. Busy pa sila. Ayun oh. Ang daming beats ngayon mga kadudski. Sir Mario, ano sir? Ready na? Ito sir. Dito 5.8. 5.8 dito. Ayun oh, may iba na namang kulay dito. Picture niya, picture. Ha? P-train? Ano yun? Lahi. Ang lahi P-train. Ayun mga kadusky, bago na naman to P-train. Ayun o, P-train. Magkano na dito sir? 5.8. Ilan araw na yan? 45 days yan. 45 days. 5.8. Ayun yun o. 5.8. Dito sir. Yan, dito sir. May sa ismi dyan, malalaki yan. Ayun o. Malalaki, may sa ismi May dyan. mga tumatawa dito sila mama. Ayun. Ayan, mamaya na tayo babalik at ano, may tumatawad dito. Pero yung mga price range dyan, nasa 6 daw. Ayan. Ayan, binibentahan nila sir. Dito sir. Ayun si sir. Hindi, alam niyo sir presyo? Hindi ko alam siya yung may-ari. Ayun, may-ari, tumakbo. Ayaw magpakita. So, balikan natin mamaya. Ito medyo maliliit dito eh. Ayun. Ayun, magagandang klase ito. Matataba. Magkano dyan sir? Dyan, 5.8. Dito, may guys nito, malalaki ito. Ah, ito 5.8. Ito 5.8 yan oh. Malalapat Ano ilang buwan na ilang ano yan sir? Araw? 40, ganyan. 40. Ito, kumplito na, 50 days na ito. Ito, mga 50 days na to. Malalaki na nga to. 6,000 patas to. Mga... Ayan, no? Ito, malaki to. Parang yung iba, linilito na yan. Kumplito ng bakuna na yan. Kompleto ng bakuna, no? Kumplito na yan, hindi sila ng bailamil yan. Ayun, no? So yun, mga kadudski. Kagandahan dito, kompleto na yung bakuna. Ayun, no? Ayun, no? Dito naman tayo. May dumating. Mga calls naman, no? Ayun, no? Sir, magkano sa... Good morning, sir. Nagmahalang marok ngayon. Mahal ngayon. Magkano ngayon sa calls? Nasa ano to? 500 na po. 500? Ayun, no? Ang mahal nga ngayon. Nadala nga siyang deliver. Dati yung last na vlog natin 350 lang, ngayon 500. 500 na ngayon. 500 kahit na ano na dyan. Kahit ano na. Yung lalaki na. 500. Lalaki na. Lalaki. 700 na po. 700 naman pag lalaki. Kaso ito mga babae to, no? Mga babayan. Wala kayong dalang lalaki. Wala kasi. Ubus na kahapon sa San Carlos. Magkano to? 700 din. 700 po. Hindi naging ilog, pero may itong nagbibita. Ayun, no? Hindi nangingitlog, no? Ayun, no? Lupit talaga to si Sir Robert. Ayun, no? Sir, thank you, ah. So, yung mga kadudski, nakita naman natin yung presyohan sa baboy. Hindi siya tumaas, hindi rin siya bumaba, pero ano lang, steady lang yung presyo. Ang tumaas is yung ano, yung calls. Sobrang taas nung calls kasi siguro dahil nga dun sa ano, epekto ng pagtaas ng gasolina. Biruin nyo yung dating 350 naging 500. Sobrang taas. Pero ganun pa rin, nakakabenta pa rin sila, sir. Ayun, no? So, antay-antay muna tayo sa mga darating. Ikot-ikot. Baka meron pang dumating na mga kadudski natin nagbebenta ng mga hayop. Let's go!
Ryan. Na-timingan natin si Sir Ryan ngayon. Sir, good morning. Ayun, oh. So nandito si Sir Ryan, maraming dala. Ayun, may mga ano, Sir. Ano dito, Sir? Ito yung, meron na naman yung Cobra na ano. Oo, saso Na crossbreed. Oo, tapos may mga bantam na. Maliliit, bantam yan. Bantam to. Ito mga to, bantam. Ang ganyan din pala yung bantam. Hindi mo rin pala ano. Hindi mo. Maliit nga lang sila sa ano. Bantam. Ganyan pala yung bantam. Ngayon lang ako nakakita ng bantam na sisiw na talagang maliit eh. Ayun, bantam pala yan. Tapos may ano. Yung itim, Sir. Parehas yan sa ano? Yung sa saso? Saso, oo. Parang consider saso na siya kasi cross na siya eh. Na crossbreed yan. Pero ito maganda to. Ito yung ano. Yung walang balahibo sa ano, Cobra. Tapos sa sopa, malalaki. Parang Parang upgraded, no, Sir? Upgraded. No? Kasi mga Cobra maliliit lang eh. Ayun, no. Tapos yun, may saso. Magkano, Sir, dun sa saso muna? Ang benta ko niyan, ano, sa saso, 80. 80. O, sa bantam, 60. 60. Yung bantam. Ayun, no. Makikita nyo na dyan, yung maliit lang yung mga bantam dyan. Makikita nyo dyan, 60. Ayan, no. Akala ko pag yung bantam na sisiw talagang ito parang ano rin dun eh. Parang normal lang na native na sisiw, no, Sir? Oo. Tapos hindi na lang lalaki, no? Ayun. Sir, dito, Sir, sa ano? Muscovy. Pato. Pato. Ano yan, 120. 120 na yan. Hanggang 100. May bawas, 100. Ayun, mura na yan. Mura yan, mga kadudski. Pagka ganyan sa iba, mahigit pa na 100 na yan. Ano yan, 150, 170. Oo, mura ito, mga kadudski. Sir, dito, Sir, New Zealand to, sir? Nope. Ano to, New Zealand na cross ng ano, lion head na. Cross na, may Kabak to, tapos yung low. Ito mga ano yun, Sir, yung lalaki to? Lalaki to. Ayun, do yung babae. Yung mga babae. Breeder daw na yung mga yan. Breeder na. Ito, Sir, isa lang ba to? Lion head to. Magkano, Sir? Dito, binibenta ko lang ng 1,000. Isa? Yun, 700. Ito 1,000. Tapos itong itim saka ito 700. Pero para mga breeder age na yan. Tayo pa rin sa customer. May ala ko bibili si Sir. Ayun, no. Dito, Sir, sa ano? Ito yung hamster natin. Winter white. 150 lang ang kita ko nito mga to. Ano to, Sir? Bata pa to? Ano pa lang to? Juvenile pa lang. Nasa going 3 months. Going 3 months. Magkano, Sir? 150. 150. Isa. Ito, parehas. Parehas lang to. Ano to, Sir? Winter white? Winter white. Hamster. Winter white. Dwarf. Ito yung mga dwarf. Maliliit, no, Sir? Ito yung Yan Syrian. yung Syrian na teddy bear. Teddy bear. Ito yung meron ako na nawala. Nawala lang. Magaling silang tumakas yung mga yan. Talagang ano to mga to. Escape artist. Kumbaga, ayun o yun. Magkano, Sir, sa teddy bear? Ganun din, 150. 150 rin. Ayun. Ito rin. Maganda. Di ba, Sir, depende rin sa kulay, no? Oo. May mga mahal, no? Depende sa rarity nila. Oo. At sa pangalan ito yung parang yung pinaka-high mutation nila. Mutation. Oo. Parang kalapate rin, Sir, no? Pag yung colors din. May rare colors. Mahal din. 150 lang, oh. Ayun, oh. Hello, sir. Ayan, may bibili si Sir. Ito po, sir, ang ano? Ha? Anong pisit yan? Saso. Ayun, no? So, yung mga kadudski, kay Sir Ryan, mura lang yung mga benta niya. Saka napakadaling kausapin. Tawad lang. Laging may discount yan kay Sir Ryan. Ayun, eh. Meanwhile, Ayun, no? Nakabenta si Sir Ryan, no? Ayun, pinili pa yung malalaki. Ayun, no? 100 lang yan, mga kadudski. Saka sa boss. Sandaan lang, bro. Sandaan na lang, Sir. Ayun, no? Mag-asawa. Mahirap pang makita yung mag-asawa. Mahirap pang makita. Ayan, dumadami na mga namimili kila, Sir, kasi mura yung Mahirap pa kasi makita yung mura lang talaga dito kay Sir Ryan. Ayun.
150 bro. Sir. Sir. Thank you, sir. Ah, salamat. Okay, thank you. Okay. Ayun oh, dito tayo kila sir. Meron nakita tayo dito ano. Rabbit. Ayun oh, rabbit oh. Ayun pa. Ano to sir? Lion head? Yes sir, Teddy Lionhead po yan sir. Teddy no. Yun Teddy iba. Lionhead po. Kaya may makaiba po yung presyo. Ayun oh, iba yung itsura nito. Ito yung mahal yata sir Yes, no. sir, mahal po yan sir. Magkano to sir? 1,000 yan sir sa isang pares yan sir. Isang pares na. Mga ilang ano na yun sir? Ilang buwan na? 2 months na yan sir. 2 months. Oh, 2 months na. Hindi gano'n nalalagyan sir. Ito yung Teddy no, Teddy rabbit. Ito sir, Ano yan sir, sa Lion Loop sir. May pagkabagsak po yung ano yan. lion loop. Bagsak po yung tinga. Iba rin ang ano Iba nito. yung breed din yan sir. Ibang breed rin to. Ito, bagsak ang tenga. Magkano to sir? Pag ito lang sir, may bibili mo sir ng ano sir. May bibili lang naman ng 300 lang yan sir. 300. Mura. Mura lang yun yan. Ito yung ano, mga yung pang O sir, yung pang pet po sir. pang pet ito. Yung isa iba pa sir, New Zealand sir. Yung pa yung Ito. ginagawang Ito yung pang ano, pang karne. Pang karne. Magkano to sir? 400 na rin sir. Pares sir. Pares 400. Ilang buwan na to sir? Mga ano yan sir, 40 days po. Ah, oo, mga isang buwan mahigit lang no. Isang buwan na rin lang sir. 200. Ah, ano? 200 isa po. 400 pares no. 200 isa. Ayun no. Maganda yung kulay niya. Magkano to sir pag ganito, pag malaki? Pag ito sir, ano sir, pag isa, 800. Kasi Eight? nakasta. Na breed na yan sir, na kumbaga napakastahan na. Oh, ready na ano yan, Ready breeder na. na. Ito sir, parang Teddy rin ba yan? Ba't Lion mala- yan sir, Ah, lion breed head. lang yan sir. Ng New Zealand po. Magkano naman yun sir? Ay ito sir, binibigay ko na rin ng ano yun sir, 500. 500. Ano yung babae? Lalaki yan. Lalaki. Ito yung babae. Ito yung babae. 800. 800. Buntis na rin yan sir. Tapos ito sir, mga New Zealand to. New Zealand po ito sir, tatlo. Magkano dito sir sa cryo? 1.5 yan sir. 1.5, tatlo na. Tatlo na ito. Ayan o. Ayun, si Sir Lester. Ayun, thank you sir ha. Sige sir. Okay. Sir, ayun, na-timingan natin sila sir uli. Ayun, ang daming mga bagong makukulay na rabbit ngayon sir ah. Opo. Sir, dito sir, sa malaki sir, magkano? Yan po 1.5 ang pares po. Ah, pares na yun, 1.5. Ito sir, pares yan. Opo. Ito po. Ay, Na babae po ito. babae ito, tapos ito na yung lalaki. niya basta pag pinagsama po. Ayun, so mamimili ka dyan mga kadudski. Opo. Babae lalaki, 1.5 pares. New Zealand sir, no? New Zealand. Ayun, no? Breeder age na, no? Breeder na. Breeder na po. Ready na. Ready to. Ito sir, sa taas, ito, medyo ano, Ayan, 200 per head. 200 per head. Ilang buwan na to sir? 6 weeks. 6 weeks. Yun, no? Isang, ano, mahigit isang buwan na. Yung 2 weeks, yung 2 months ko naubos na sir eh. Ah, kanina? Opo. Ayun, no? Kanina Magkano yun sir pag 2 months naman? Ano yun po? 600. 600 na pares. Ito, 400. 400 pares na sir. Ayun, no? Ito sir, dito, parehas ba to? Kasama niya po yun sir. Ah, kasama parehas din na edad. Ito po. Pares niya yung edad. Ayun, no? So 400. Ito, pare-parehas pa lang edad to. Ayan, no? So yan mga kadudski, 400. Sir, may bawas pa? May bawas kung tumawad sir. Ayan, no? So yung mga kadudski, may bawas lagi. Basta sure buyer kay Sir Melvin. Ayun, no? Linggo po. Tuwing linggo. Ayun. Sige sir, thank you. Sir. Okay. Ayun, no? So yung mga kadudski, nakaikot na tayo dito. So nakita nyo naman yung presyohan ng mga panindin. So nakita nyo naman yung mga presyohan ng mga baboy. Medyo sabi nila bumaba kasi maraming stocks. Pero yung iba, lalo na yung manok, sobrang laki ng itinaas mga kadulski. Siguro dahil nga sa pagtaas ng gasolina lately. So sa mga rabbit, sa mga ibang mga sisiw, mga itik, yun, medyo okay yung presyo niya. Bagsak presyo sila. General, maganda pa rin yung presyohan. So maganda pa rin pumunta rito sa mga tarin, lalo na sa biik, kung kailangan mo ng biik, kasi dito lang tayo nakakita. So yung mga kadulski, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe our channel, Adventures of Dulski.
Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. Sana all. So, till my next vlog, thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga Kadudski. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Peace, dudes!